Konektado kayo sa PBS Radyo ng Bayan, tumbak na oras sa buong Pilipinas, 7 minuto, makalipas ang alas 8 ng umaga. Saan mang sulok ng mundo, Tangkilikin natin ang radyo ng Pilipino, ang tinig ng mamamayan. Ito po ang inyong lingkod, Secretary Sunny Coloma, dito sa DZRB, Radyo ng Bayan, 738 kHz. Konektado ka! Pinoy, konektado ka. Pinoy, konektado ka. Pinoy, konektado ka. Sa PBS. Narito na ang TNT Explosivo. Pinangungunahan ng DTI Director for Public Relations Office at isa ring dating tagapamahayag na si Miss Thelma Dumpit-Murillo at Radyo ng Bayan Anchor na si Tes Ramirez. Alamin ang mga pangunahin at pinakahuling balitang pangkalakalan at pangnegosyo. Direktang ihahatid sa inyo ng Department of Trade and Industry. Linggo-linggo. TNT. Explosivo. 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 Ang unang pasabog ng DTI sa taong 2012. You've been doing this now for how many years? 2 years. 2 years. How much longer do you give yourself doing this thing going around? That's all right. I don't know. I never thought I'd be doing it for 2 years even, you know. Magandang umaga. Thank God it's Friday. Pagkat pag Friday is TNT Day. Yes. Good morning, Miss Thelma. Good morning, Tess. At sa lahat ng ating mga suking taga-subaybay sa programang TNT. January 27, 2012 na mga kaibigan at kami po ang inyong mga kasama sa kabuuan ng programang TNT hanggang alas 9 na umaga. Ako po si Tes Ramirez. At ako po naman si Thelma Dumpit-Murillo. Sa araw na ito, ika-27 sa buwan ng Enero, taong 2012. Yes. Ilang tulog na lang matatapos na ang month ng January. Ang bilis. Akala ko ilang tulog na lang, 2013 na. Heart month na. Anyway, as usual, punong-puno na naman tayo, Tess, sa ating programa. Pero bago ang lahat, nais kong batiin ang aking pinakamamahal na panganay. Si Tommy Murillo. Happy birthday, son. May you have a wonderful day today. Happy and birthday. many more birthdays to come. Ganda na music, ano? Nakakaindak. Oo nga. Parang Friday na talaga. At maganda rin yung mga pangyayari naman dito sa ating paligid. Bagaman may mga ilang mga katanungan sa DTI. Tungkol sana Director naman. Thelma, ang sabi Alam mo, nila, hindi na kami talaga mawawala ng reklamo. Oo. Talagang, kahit anong gawin namin, talagang kami yata ang repository ng complaints. Hindi naman. Kasi naman kayo ang Frontline service nating kami. lapitan ng mga mamamayan pagdating sa mga problema na kanilang nararanasan din. Diba? Pero sana yung problema na ang naman sa ibang ahensya, wag sa amin iba to. Ayun. Diba? O ano yung sinasabi mo? Kung meron ng tumawag kasi si Miss Jennifer, hindi na nagpasabi ng kanyang apelido. Oh. Ano rin ba yung role ng DTI doon sa mga pirated DVDs na yan? Pirated yung intellectual property, di ba? That falls under intellectual property. IP is an attached agency of the DTI at ang namumuno dyan si DG Rick Blancaflor. Pero yung pirated sa OMB naman yan,
kay Chairman Ronnie Ricketts. So, alam mo naman, ang hirap niya talagang masawata kasi malalaking sindikato yan. Pero ginagawa ng gobyerno lahat ng makakaya niya para labanan itong what do you call this? Yung mga Menace of society, yes, diba? oo. At patuloy na yung DTI tumututok kasama sa tinutukan yung mga materials na yan, yung Oo. mga CDs, DVDs. Hindi mga- lang lahat ng intellectual property, 'di ba? Pati yung pangungopia ng mga brand names, yung mga branded na bags sa customs naman 'yan, 'di ba? Sa So clown lahat rin. 'yan ay binabantayan. Pero ang monitoring niyan talaga may mga kaukulang mga ahensya. So yung OMB para dyan sa mga pirated materials, yung optical media board, at saka yung iba pang intellectual property sa IP office naman. Anyway, Tess, itong nakaraang linggo, marami ding good news tayo na narinig, di ba? Unang-una nung January 20, nagkaroon ng Philippine Quality Award Ceremony sa Malacanang at pinabigyan ng award ang 4 na natatanging organisasyon para sa kanilang proficiency at commitment to quality management. Ito yung DOST Region 9, yung Metals Industry and Research Development Center, Automotive Air Conditioning Technology Philippines, at NYKTDGE Business Corporation. So congratulations sa mga organizations na ito and ipagpatuloy po ninyo yung inyong ginagawa. Also, noong January 24 naman ay dumating dito yung mga delegasyon mula UNIDO. Tama ba yun, Marella? From UNIDO. At nakipagpulong sa DTI at DA sa pamuno ni Yusek Berna Romulo Puyat at saka ni Yusek Merly Cruz ng DTI. At dito pinag-usapan yung Philippine Traceability for Revitalized Agricultural Competitiveness Enhancement. Ang lalim yata nun. Ayan, okay. Ang dami mga pinag-usapan. Ang ibig sabihin lang doon, at itong merong isang Italian cooperation na ready magpondo, magbigay ng pondo para yung mga produkto natin, matrace niya kung saan nanggagaling yung sa supply chain ba, para pag nagkaroon ng aberya, madali malaman kung saan, ano yung tututukan for accountability. So yan, ay binibigyan ng pondo yan ng UNIDO, if I'm not mistaken, for the out of the Italian Cooperation Fund. Pero sana nga lang, maging sapat yung fund na yan, Oo. para At dun saka sa maging sustainable. talagang kauukulan. Oo. Pero ang pinaka-importante ngayong araw na ito, yung launching ng Philippine Business Registry sa wakas. Yay! Oo. Meron na tayo! Oo, walang ang magwi-witness mamaya, walang iba kundi ang ating mahal na Pangulo, Aquino. So, mamaya po yan mangyayari. Ano ba itong Philippine Business Registry? Kasi ang isa sa sinasabi ng mga negosyante natin ngayon, napakahirap ng mga procedures. Marami raw kurikutitos. Oo. So, ito yung one of the ways by which we are easing the way of doing business in the country. So, itong Philippine Business Registry, pag nagparehistro ka ng iyong pangalan sa kahit na anong tanggapan ng DTI, kahit saan, makukuha mo na yung SSS, Pag-ibig, PhilHealth, at BIR. So, all in one. Hindi na sila mahihirapan. Oo, in just a few minutes. So, ang dasal natin, sana mamaya, hindi magpapalpak. Di ba? Hindi yan. Alam mo Kasi naman, computer talagang pinagandaan niya ng pamahalaan. pero computer kasi yan di ba? At saka, ito yung unang beses na gagawin. So, pagdasal po natin na Good maging luck sa matagumpay. ating lahat. Oo, thanks. Okay, so, ano pa ba? Ang mga pag-uusapan natin ngayon, yung ano ba yung mga negosyo or livelihood na maaring pasukan ng ating mga kababayan, especially dito sa National Greening Program ng DENR. Sila ba'y maaring makalahok o Correct. makaparticipate yan? Oo. Sa So, harapan yan. ng ng Mamaya, DNR, tatanungin natin no? yung
program chair niyan, si ASEC Mario Mendoza. At makakausap din natin si Secretary Neric Acosta tungkol naman sa environmental protection. Diba? Kimalagay. Oh, maraming mga issues din ngayon, no? Oo. Chairman din siya ng Laguna Lake Development. So, tanungin natin ano ba yung pinakahuli. At saka, matandaan ko, nag-cover pala kami noon yung nagkaroon ng lagdaan ng Memorandum of Understanding, iba't ibang ahensya rin yan, for the green labeling. Ito naman yung magbibigay sa mga kumpanya ng parang certification kung sila ay if they are practicing green, ano tawag doon? Kung compliant ba sila doon sa mga requirements ng pamahalaan para maging yung kanilang produkto ay environment friendly. Correct, oo. Ayun. Yun. So, Okay. green labeling. Kasi marami dyan, yung tinatawag nila na greenwashing. Alam mo ba yon? Kunyari, sasabihin nila, ay, ano kami, environment friendly. Ganon. Yung pala hindi. O kaya, porque gumamit ng kulay green na plastic bag, tinawag na silang green company. Oo nga. Pero plastic ang ginagamit. Paano naging green yun, di ba? Ay, yung plastic ngayon, di ba, ang dapat biodegradable. Kung meron mang plastic, ang sabi ng DNR, di ba? At yung ilang LGUs nakakatuwa, Director Thelma, dahil nakaka-follow sila, pero yung iba, parang hina-hinay lang sila. Dapat bilis-bilisan. Medyo mabagal. Mabagal yung pagka. Yung iba resistant, yung ibang mga supermarkets, di ba? Yung iba namang mga mamimili, gusto nila plastic kaysa sa kahon pag binibigyan sila ng choice. Kasi yung plastic na re-recycle nila para sa mga bahay nila, ginagawa din nilang basurahan. Di ba? So, mas gusto nilang plastic bag. Anyway, abangan po ninyo lahat yan. Dito po sa ating programa ngayong umaga sa TNT. TNT Explosivo. Pinangungunahan ng DTI Director for Public Relations Office at isa ring dating tagapamahayag na si Ms. Thelma Dumpit-Murillo at Radyo ng Bayan Anchor na si Tes Ramirez. Marami na rin ako nakausap mula sa iba't ibang sektor. Magkakaiba ng pananaw. Sari-sari ang kanilang opinyon. Pero halos karamihan ay nagnanais ng karangyaan at gustong maging mayaman. Pero alam nyo ba na kapag ikaw ay nagtrabaho sa alinmang tanggapang pampamahalaan, lalo na kung ikaw ay matapat sa iyong tungkulin, huwag kang umasa na ikaw ay magiging mayaman. Naniniwala akong hindi lahat na nagsisilbi sa gobyerno ay korap. Sa katunayan, mas marami sa kanila ay tapat. Pinili nilang maglingkod sa gobyerno upang gumawa ng kabutihan. Ngayon, magkakaroon na sila ng pagkakataong magpakitang gilas. Inaasahan natin sila sa pagsupil ng korupsyon sa loob mismo ng burokrasya. Si Pangulong Benigno Simeon Aquino III. Anong kailangan kong gawin para mapalago ang aking business? Kailan ang susunod na trade fair sa aming probinsya? Saan kaya pwedeng magtanong tungkol sa mga pulisiya ng pakikipagpalitan? Teka, tungkol ba yan sa kalakalan at industriya? Heto ang pinakabagong programa na sasagot sa inyong mga problema, magpapasabog ng balita at impormasyong may kaugnayan sa pagninegosyo at kalakalan sa produkto at pamilihan. Narito na ang TNT Explosivo. Pinangungunahan ng DTI Director for Public Relations Office at isa ring dating tagapamahayag na si Ms. Thelma Dumpit-Murillo at Radyo ng Bayan Anchor na si Tes Ramirez. Alamin ang mga pangunahin at pinakahuling balita na pangkalakalan at pagninegosyo. Ihahatid sa inyo ng Department of Trade and Industry linggo-linggo. TNT Explosivo. Ang unang pasabog ng DTI sa taong 2012.
It is now 8:21 in the morning at ang programang ito mga kaibigan ay inyong napapakinggan sa impilang DZRB Radyo na Bayan 738 kHz at sa amin hong sister station ang DWBR 104.3 MHz. Okay, Ma'am Thelma, nasa line na natin ang ating makakausap mula sa Department of Environment and Natural Resources. Si Assistant Secretary Marlo Mendoza. Sec Mendoza, good morning po. Ay, magandang umaga din at sa ating mga tagapakinig. Okay. Yes, magandang umaga po. Sec Marlo, Thelma Dumpit po from the Department of Trade and Industry. Napatawag po kami dahil dito sa National Greening Program, gusto naming maintindihan po ano po ba itong programa na ito at meron po bang mga oportunidad for livelihood para po sa ating mga kababayan. Okay. Good morning ulit, Thelma. Ang National Greening Program ng pamahalaan ay naglalayong magtanim ng 1.5 million hectares, no? Wow. Ng ating mga public lands. So mostly ito mga uplands, no? Para gawin itong productive. Okay. Alam naman natin na sa ating lowland areas, halos puno na ito ng wala na tayong mga available spaces sa mga to produce more crops. Kaya may opportunity ngayon sa uplands. So ang National Greening Program hindi lamang naglalayong magtanim ng puno para sa environmental purposes, pero kaugnay nito ang livelihood. Yes. To help address din ang poverty, at the same time address din biodiversity conservation at saka mga climate change, no? Pero nakita natin na in the process of planting and greening, pwede natin to i-link sa livelihood or economic mga aspects. Yan ang gusto namin. Yes. So yung 1.5 million hectares, sinimulan na natin ng 100,000 hectares muna 2011. Ngayon, 2012, 200,000 ang ating itatanim. So, hinahati muna natin ang area into production zone and protection zone. Production, loan? And zone. Zone. Okay. Yes. Isozona natin ito. Yung sa protection zone, yung mga itatanim natin na kahoy, hindi natin puputulin ito. For a period of? Hindi natin talaga i-harvest. Talagang hindi i-harvest. So you will... Sa protection zone. Parang ano siya, forest preserve. Sa ibang mga bansa, meron silang tinatawag forest preserves. Yes, mga nature park natin, protected areas. Okay. Para ma-ensure yung tuloy-tuloy na daloy ng environmental services like water, clean air, and wildlife habitat. So, pero doon naman sa isang kabilang zone, yung production zone, we can plant there fruit trees. We can also plant doon mga forest trees na pwedeng i-harvest. Yes. Upon maturity. So, andun yung livelihood angle natin. No? Paano po ang ang siste, Sec? Sino po ang pwedeng makilahok sa programa na yan? Ano po ba ang mga criteria? Okay. Yung mga pina-prioritize muna natin, kasi meron na tayong tinatawag na people's organizations na binigyan namin ng access rights ng 25 years. So we have right now community-based forest management agreements. So yung mga legitimate na matagal na sa uplands, nag-organize sila, binigyan namin ng may agreement ang gobyerno with them to make productive the land. So pwede nilang taniman ng mga iba't ibang klaseng mga crops, and yung benefit na to will go to them, no? So ang NGP provides some modest financial assistance to mga groups na ito, like enough funds for planting materials, funds also to protect the area, tsaka funds din sa maintenance. And then, ito naman ay modest funds lang. We encourage them and itong mga communities na to form joint venture partnerships with private organizations. Okay. Para ma-assure ang market, para din yung ma-expand yung sinimulan ng mga proyekto,
At saka din, magkaroon ng ma-incorporate din yung other technical assistance, science and technology, appropriate technologies, para in the process of planting and greening, naka-link na ito sa market and also sa yung mga needs din ng natin, ng industry, yes, and national needs natin. Okay. Asek si Tes po ito. Ito po ay magiging tuloy-tuloy na programa ng DNR, di po ba? Sigurado ho ba na hindi ho tayo mauubusan ng seedlings? At paano ho yung plano nyo dun sa hinaharap? At dun sa mga kababayan ho natin na gustong makibahagi dito, maging yung mga karaniwang mamamayan, pwede po ba? Sa ating mga karaniwang mamamayan, meron din tayong instrumento na makasali sila. We will we'll enter into an agreement para yung public lands na idle, mag-a-apply sila sa ating community environment office, and then meron naman mga designated areas. So as a private enterprise, pwede din silang mag-participate dito. Pagdating naman sa mga pananim, ang National Greening Program, meron po tayong budget dyan. Hanggang 2016 ito na gusto natin mataniman yung buong 1.5 million hectares. So, kasama sa budget po ng DNR is providing the planting materials sa mga people's organizations. Pero kung pribadong sektor naman, we can give access rights doon sa lupa. Sila na ang bahala mag-invest doon sa to make productive the land. Silang bahala mag-invest sa seedlings. Or another option, yung private company can form joint venture partnership with the people's organization. Kasi sila meron ng siguradong access rights over the land. So, yung private company can simply form joint venture with them. Possible din yun. That's one scheme, You can joint venture with these accredited people's orgs. Pero Asik, ang tanong ko, alam mo naman na mawalang galang na po yung mga nakalipas na ating greening program, walang nangyari. Ano po ba ang ating kasiguruhan na ngayon po ay talagang may maitatanim na at pag nag-monitor ang ating pong mga kababayan, may makikitang tumutubo doon? Okay. Yung mga tama yan, Yung pinag-aralan namin yung mga naging reasons bakit hindi nag-succeed yung ating mga past greening efforts. Isa sa nakita natin, nag-focus tayo masyado sa environmental objectives. So, ang ating pananaw, pagka tayo ay nagtanim, automatic yung seedlings magiging forests one day. But that did not happen dahil kung maraming mga tao, one of the poorest of the poor natin ay mga nasa uplands. So uunahin nila talaga yung kanilang economic needs, di ba? Yung pang-araw-araw na pangailangan. So yung mga nagtanim tayo, pero pagkakainin, habang lumalaki yung kahoy, ang tingin nila sa kahoy, pera kaagad pwede nilang panggatong o pang-uling. They convert it right away into mga products na pwede nilang pagkakitaan. Kaya hindi pwede na environmental lang lagi yung focus or objective natin ng programa. Yung economic side, kailangan i-address din natin. That's right. So ito, you are addressing it through these livelihood opportunities which you give to the people's organizations. Yes, that's right. Kaya when we package any greening program, kailangan we have to address several objectives right away. At the onset, kasama na siya sa planning. Like, kung ang Department of Agriculture and DAR nakasama namin sa Convergence Initiative, pwede sila pumasok in providing post-harvest facilities and farm-to-market roads sa mga areas na may economies of scale. Kaya ngayon, sa planning pa lang, we're telling the people's organizations, pag nagtanim kayo, dapat i-consider na ninyo yung may scale para to justify putting up post-harvest facilities, to justify putting up farm-to-market roads. At saka yung may... Siguro mas importante, Asek, yung saan nila ibebenta, yung marketing. Yes, exactly. Kaya sa planning pa lang, kung pwedeng pumasok na yung private sector, example, a very good example, we import 60% of our coffee. Translated into hectares, mga 60,000 hectares yan, easily. So, saan natin itatanim yung 60,000 hectares in different parts of the Philippines? And ano yung minimum scale? Example, ang minimum scale, I think, should be 100 hectares.
So, ang pribadong sector can already come in during the planning stage with the people's organization to put up that 100 hectares to justify putting up a dryer, putting up other facilities. So, ganon. Then that can be done sa cacao. That can be done sa rubber. That can be done in any tree plantation na intended for harvesting. Kaya crucial talaga sa planning stage pa lang, kasama na yung livelihood and economics niya, which is related sa marketing and financing, etc. Asek, naalala ko po nitong nagdaang bagyo, maraming mga putol na troso po yung inanod sa mga ilog. So kasama po ba sa mga lugar na pagtatamnan yung mga area na pinagsagawaan po ng illegal na pamumutol? Priority po natin yung mga areas na kailangan i-stabilize. So we call that stream bank stabilization. We can call it also erosion control measures through the greening program. Kasama po yan, priority po yan. Mangrove rehabilitation, reforestation, kasama din po yan. Even lowlands along river banks, bamboo and other appropriate species, kasama din po yan sa program. national greening, yung bamboo. Opo. I see. Saan po ba makikita, ASEC, yung mga na-classify ninyo na production zones and protection zones? Yes, protection zones. In any given geographical area in the upland, example, you have 500 hectares, we can also within that 500 hectares already delineate saan ang area na no touch. Example, there are existing trees already or forests, i-protect na lang yun. And then saan yung mga areas na geohazard areas, areas na very steep, areas na high elevation, above 1,000 meters, automatic we designate these areas as protection zone. At saka sana, ASEC, protected area. Iba pa yung protected areas by law. Yeah. Sana, ASEC, yung pagka yung may mga mag-develop ng subdivision, i-require ninyo yung talagang master planned community taking into consideration yung pong environment. Yes. Okay. I'd like to clarify, ang DENR, our mandate is to really doon sa public lands. So, dapat ang local government units and other agencies of the government like HLURB should also strictly implement yung kanilang mga environmental and ecological programs. Like, ang private lands, especially if you're a landowner, na may sloping or very steep yung area ninyo, dapat may erosion control measures din yan. But that's outside ng DNR. So the local government units, especially because of this climate change, mga changes sa climate natin, kailangan talaga meron na tayong mga ordinansya na ang private lands should also incorporate soil and water conservation measures. Kasi like yung nangyari sa Marikina watershed at saka dito sa Ondoy and doon sa Cagayan de Oro, marami doon mga lands na pinanggalingan ng erosion and landslides are private lands. So they have to also participate and do their share kasi hindi lang public lands ang source ng problem natin. Ang environmental problem doesn't distinguish whether it cuts across political boundaries, it cuts across private lands and government lands. So lahat yan dapat, as a package, lahat dapat may intervention tayo sa lahat ng aspeto na yan. That's right. Okay. Well, sayang at wala na tayong oras. Anyway, gusto namin magpasalamat sa iyo, Assistant Secretary Marlo Mendoza, para sa oras na ibinigay mo sa aming programa. Muli po kaming makikipag-ugnayan sa inyo sa mga susunod na araw. Maraming salamat din. Okay, thank you, ASEC. More power po. Si Assistant Secretary Marlo Mendoza mula sa DENR Special Projects at National Coordinator din ng National Greening Program. TNT Explosivo. Pinangungunahan ng DTI Director for Public Relations Office at isa ring dating tagapamahayag na si Ms. Thelma Dumpit-Murillo at Radyo ng Bayan Anchor na si Tes Ramirez. 7,100 islands. Philippine Broadcasting Service, Radyo ng Bayan 738 sa Mega Manila. One Philippines, one network. PBS.
Philippine Broadcasting Service, Radyo ng Bayan, nationwide. Sa Metro Manila, DZRB, Radyo ng Bayan. DZSR Sports Radio. DZRM, Radyo Magazine. DWBR FM Business Radio. At Overseas Radio, Radyo Pilipinas. Radyo ng Bayan Luzon, DWBT Batanes. DWPE Tugigarao. DWFB Lawag. DZRK Tabuk. DWFR Bontoc. DZEQ Baguio. DZAG Agoo. DZMQ Dagupan. DWRS Tayug. DWLC Lucena. DWRB Naga. DZVC Virac. At DWRM Palawan. Radyo ng Bayan Visayas, DYOG Calbayo, DYES Borongan. DYSL Sogod, DYLL Iloilo. at DYMR Cebu. Radyo ng Bayan Mindanao, DXJS Tandag, DXBN Butuan. DXRG Hingoog, DXIM Cagayan de Oro. DXSO Marawi, DXRP Davao. DXMR Zamboanga, DXSM Holo. DXDC Tawi-Tawi, at mga satellite stations sa buong Pilipinas. Philippine Broadcasting Service, Radyo ng Bayan, nationwide. Philippines, one network, PBS. TNT, explosivo, explosivo, explosivo. So, ako po si Tes Ramirez kasama si Director Thelma Murillo para dito sa TNT hanggang alas 9 ng umaga at ito po ay napapakinggan sa DZRB Radyo ng Bayan 738 kHz at sa aming sister station DWBR 104.3 MHz. Kami po nasa ilalim ng pangangasiwa ni Director Tito Cruz na ngayon ay nagsiselebrate ng kanyang kaarawan. Happy birthday po! Happy Director birthday, Tito Cruz! Tito Cruz! Isang bagsak nga dyan para kay Director Tito Cruz. Meron ba tayo? Ayun. Happy Dalawang bagsak na yun. birthday. Ka-birthday pala niya yung aking anak. Hindi nagsasalita. Hindi rin nagpaparamdam. Parang walang kape. Ikaw kaya, hindi. Soft drinks yata yung ano yan. Soft drinks ba? Yan, Dani. Oo. Anyway, mula naman sa ating mga tagapakinig, text. Ito yung mga text feedback nila. From Mike Crisante ng Mandaluyong, sana po ay ibigay ninyo mga plano ng ahensya at NGOs step by step na pamamaraan kung paano makakaahon sa kahirapan si Juan. Ayan. Ano ba talaga yung anong gusto niyang malaman kaya? Mula kay Mike Mike Crisante Crisante, ng oo. Mandaluyong. Ano ang ibig sabihin niya nun? Mga plano ng ahensya at NGOs, sana po step by step na pamamaraan kung paano makakaahon sa kahirapan si Juan. Anong hinihingi niya? Siguro yung mga plano ng ng bawat departamento ng pamahalaan. Kasama rin diyan of course ang DTI para makatulong. Like yung 'di ba meron kayong mga livelihood projects para dun sa mga mamamayan. Para sa mga SMEs. Kunyari ikaw ay meron ng existing company. Ayan. Pwede kang matulungan, training, yung mga marketing, promotions, etc. Mula naman kay Ronald Barangan ng Antipolo. Good morning, Ma'am Tess. Ay, sa'yo pala to. Avid listener niyo po ako sa Radyo Magazine. Ay, yes. parang iba to Nagpo-program ako. Sister station din yun ng PBS, ng Radyo ng Bayan. Narinig Under din ba PBS tayo din, Radyo Magazine. Ngayon ay hindi. Yung dati nagpo-programa pala ako doon. So, okay. thank you for listening. Si Ronald Barangan, Oo. Ayan, thank you. Nice ko pong mag-start ng business. Ganon din ang ilan kong mga kaibigan at kamag-anak. I told them to listen to your program every Friday for tips. More power po sa inyo at sa inyong programa. Thank you, Ronald. Maraming salamat, Ron. Ito. Para kay Ronald talaga, makinig ka kasi yung susunod natin na makapanayam ay si Undersecretary J. Layug ng Department of Energy. At dito siguro, maaari niyang masabi sa atin, meron bang mga livelihood opportunities para sa ating mga kababayan pagdating sa energy? So, batiin natin. Magandang umaga, Undersecretary J. Layug. Yusek Layug, good morning. Good morning po. Magandang umaga, Director Thelma. Good morning po. Yes. How are you today on a Friday? Mabuti naman po. Madami pagtrabaho. Ay, naku, walang katapusan ng trabaho.
Anyway, kaya kami napatawag kasi gusto naming malaman, ano po ba ang pinakahuli dito sa ating mga oil prices? Well, actually po, ang sistema natin ay minomonitor natin ng oil prices from Monday to Friday. At yan po yung magiging batayan natin ng paggalaw sa Lunes po na darating. No? Hindi ho namin inaanunsyo kung ano ho yung magiging paggalaw until ho mag-abiso sa atin ng oil company sa Monday. Aha. Pero nakikita nyo ba na meron pang mga pagbabawas? Kasi nagbawas sila lately, hindi ba? So, May rollback ng konti. nag-rollback. Opo, last week po, ngayon nung Lunes po, nag-anunsyo sila na rollback po. Kasi yan po yung naging paggalaw sa international market the previous week. No? So itong Monday naman po na darating, hinihintay lang ho namin yung mean of Platts Singapore. Ito po yung batayan natin for oil trading. Pag nakuha na ho namin yung datos ng Monday to Friday this week, yan po yung magiging basehan po nila kung tataas ba o bababa sa Monday po. Pero Yusek, yung ating mga transport groups, ang sabi nila talagang hindi sila hihinto sa lingguhang proteste. Ano po yung masasabi niyo tungkol doon? Well, actually ho, naintindihan naman po namin sila. No? Hindi lang naman po sila, pati tayo din po tinatamaan. Kaso po, nasa oil deregulation po tayo ngayon. No? Ang pinapakita lang natin presyo ay yun talaga ang batayan po natin, yung international market price. Sa palagay mo ba, Yusek J, na itong mga paggalaw, talagang malaki ang idinagdag sa retail price? Kasi ang pagko-compute ng DA, kung meron man, mga centavos lang siguro, napakaliit, na hindi dapat tumaas yung presyo ng mga produkto. Hindi raw dapat maka-apekto. Hindi dapat maka-apekto. Opo. Well, pagdating ho dun sa cost ng delivery of goods, no, ang nakausap na ako natin ang DTI, maliit lang po ang epekto. No? Kaso po, yung ating hong calculation ay may formula, no, mathematical po. No? So, in terms of pump price, pag talaga hong sumipa ang presyo na lang sa international market, may factors po tayo na ini-input lang doon sa formula at yun po yung nakikita natin na paggalaw on a per liter basis. So hindi naman po yan kinuha lang po namin kung saan-saan. May formula po yan na dati pa hong Energy Regulatory Board ang nagtalaga po. Yung iba naman po sinasabi, bakit pagka nagkaroon ng paggalaw sa international market, agad-agad yung atin dito sa pump prices nag-a-adjust, hindi ba matagal na daw nilang nabili yun? Hindi naman yung kahapon lang binili, ang stock. Opo. Actually po, yan yung sinusulong po ng iba, no? Ang gusto nila, inventory-based pricing, no? Ibig sabihin po, kung ano yung nabili mong langis, no, yun dapat ang presyo lang at which you will sell it for, no? Ang problema po namin doon sa inventory-based pricing, ang batas po natin hindi nagtalaga kung magkano ho dapat ang presyo. So halimbawa po, binili ko ho ng $100 per barrel. Hindi ho sinasabi ng batas na dapat ang kita mo lang dyan na 5%. So ang pinapakita ho natin na presyuhan sa pump price ay yung tinatawag ho nating fair market price ng langis na ang batayan po nga natin, yung oil trading po sa international market. Ang sistema naman po natin ay week-on-week average. Ibig sabihin ho, may 2 weeks po na presyuhan ho yan na in-average natin. So, effectively po, yung 2 weeks po na supply ang binibenta po nila sa atin. Okay. Yusek, ang DOE po ay kasamang tumututok dun sa mga kaganapan sa gitnang silangan, di po ba? So nakikita niyo po ngayon, ano ho yung maaring mangyari? Rollback po ba o price increase na naman sa mga oil products po? Well, so far po yung unang 3 linggo, nakita ko natin talaga sumipa. No, ang pinakamalaking dahilan po dyan, yung gulo dyan, no? Yung nagpaputok ng missiles po ang Iran. At buong mundo naman po nakaramdam ng pagtaas ng presyo na langis. Binabantayan naman po natin, so far naman po medyo nananahimik na kaunti, no? So sana ho humupa na kaunti yung pagtaas ng presyo. So naka-block pa rin itong Strait of Hormuz? Well, hindi po naka-block ngayon. Nag-threaten lang po ang Iran
Ang problema lang ho kasi ay nag-embargo po ang European Union. Oo. Yan ho yung nagdudulot nga ho ng pagsipa ng presyo ng langis. I see. Anyway, wala bang good news mula sa DOE? Kasi base dun sa Ano ba yung sinasabi good ni news Yusek, most naman? probably, Oo. tataasan naman yung presyo. Actually, madami naman po, no, yun nga ang problema nga po ng Department of Energy. Ang nakikita lang po yung bad news, no? Oo. Pero last year po, halimbawa, no, nilunsad po natin yung bidding po natin for exploration ng oil and gas. 15 areas po ang ating ino-offer for bidding. At between March to July po ngayong taon ay mag-award po tayo at maghahanap po sila ng langis dito sa Pilipinas. So isa po yan, no? Ang dami-dami hong foreign investors, nakausap na po namin. Lahat po sila magbibidding, no? At sabi po nila, with the new government ay mataas po yung kumpiyansa nila na maganda hong mag-business sa Pilipinas. Yun, okay. Masyado namang mataas para sa ating mga maliliit na kababayan. Yung po ating mga gusto magnegosyo or something, wala ho ba silang pwedeng pasukin sa energy? Well, actually po, doon naman sa hanay na renewable energy po, no, at dito po papasok yung ating mga kasama po na farmers, no? Oo. Meron ho tayong nilunsad last year na National Renewable Energy Program, no? Ito naman po yung mga proyekto natin na paggamit po ng sariling atin na renewable energy resources. Kasama po dyan yung agricultural wastes, no? Yes. Pwede ho magtayo ng biomass plants at marami tayong investors na nagbabalak na po. At ang bibili no nilang feedstock ay yung mga wastes po ng mga magsasaka natin na hindi naman nila ginagamit. Dyan po sila kikita, additional income po yan. Madami na umiikot ngayon at tinitingnan ho kung ano yung mga hindi nagagamit ng agricultural waste. Pero Yusek, gaano po ba kadali o kahirap po ba yung pamumuhunan sa larangan ho ng enerhiya? Well, usually ho ang energy projects po natin talagang heavily capitalized. No? Ibig sabihin kailangan malaking pondo ang malaking perang involved, no? Opo. Pero alam nyo, pagdating doon sa mga maliliit na bagay, halimbawa po yung feedstock nga po, no? Or even the services na kailangan ng mga kumpanya na engage in energy, dyan po pumapasok yung ating mga kababayan. Kahapon, doon sa Arangkada Forum, merong isang nagsalita na company, they're into solar energy. Ngayon, ang sinasabi nila, parang 50 megawatts lang ba ang allocated sa kanila at humihingi sila ng mas malaki to service even the residential areas. Pwede po ba yun? Well, actually po, yung 50 megawatts natin, yan po ay for the next 3 years, no, from 2012 to 2014. Kaya ho natin nilimita, no, for now, ang solar. Kasi kailangan maintindihan din po ng ating mga kababayan na medyo mahal pa ho ang cost, no, ng solar. Kapag pinapasok po natin, tayo din po ang tatamaan, no, tayo po ay magbabayad ng additional sa ating electricity. No, yan ho yung tinatawag natin feed-in tariff rates. No? Kaya ho, naglimita tayo na 50 megawatts muna. Pag yan ho ay bumaba pa ang presyo, pagdating naman po ng 2015 and onwards, pwede pa ho tayo magdagdag. Pero hindi ba, in the law of supply and demand, bababa ang presyo kung marami ang nagsusupply, di ba? Opo, actually, yung atin hong pagtingin dun sa market po ng solar worldwide, no? Napansin na nga ho natin na nagka-oversupply na po. No? So in about 6 months time, nakita natin bumagsak yung presyo ng 30%. No? So inaasahan ho natin magpapatuloy po yung pagbaba ng presyo ng solar at mas magagamit na ho natin siya kung in parity na siya with coal or oil and gas. Yes. At ayan din kasi ang reklamo ng ating mga investors, napakataas ng ating power cost. Kaya yung sa ating mga manufacturing, hindi sila mag-flourish Nahihirapan sila. Di ba, Yusek? Tama po. Kaya nga po ang ginawa po ng Department of Energy, binalanse naman po natin yung pangangailangan natin ng power, but at the same time po yung cost po sa consumers. No? Kasi hindi po natin pwedeng palakihin talaga, no? At minamanage po natin yan. Okay. Well, thank you for your time, Yusek J. Hanggang sa susunod po. Maraming salamat po. Anytime po, Ma'am Thelma, just let us know. Okay. Yan po, napakinggan ninyo si Undersecretary J. Layog mula sa Department of Energy.
Narito na ang TNT Explosivo. Pinangungunahan ng DTI Director for Public Relations Office at isa ring dating tagapamahayag na si Miss Thelma Dumpit-Murillo at Radyo ng Bayan Anchor na si Tes Ramirez. Alamin ang mga pangunahin at pinakahuling balita na pangkalakalan at pagninegosyo. Ihahatid sa inyo ng Department of Trade and Industry linggo-linggo. TNT Explosivo, Explosivo, Explosivo. Ang unang pasabog ng DTI sa taong 2012. TNT Explosivo, Explosivo, Explosivo. Okay, nasa huling bahagi na po tayo ng ating programa. Napakabilis naman ng oras, Tess. 8 minutes na lang ang natitira. Oo, 8:52 na. Pambihira talaga, no? Time flies when you're having fun. It's more fun here in Radyo ng Bayan. Okay. Ano na ba ang ating gagawin ngayon? Wala tayong tanong ng tanong ng bayan. Tanong ng tao. TNT. Oo. Yung Susunod kanina. Director Thelma, may nagtanong sa atin, di ba? Oo. Sila ba'y makakakuha ng premyo? Ito, si Ronald Marangan ng Antipolo. Si Ronald. Dalawa sila. Ay, oo nga pala, dalawa sila. Si Mike ba yung isa? Mike Crisante from Mandaluyong. Ayan, mga nagtanong. So, Marella, makakakuha ba sila ng premyo? Miss Marella. Of course daw. Ayan, so dito tumawag lamang po kayo dito sa Radyo ng Bayan o pumunta kayo at kunin ninyo ang premyo mula sa guard. Sa 4th floor. Siya lang po yung taga-bigaya pero hindi galing sa kanila yung premyo. Oo. Nagpapasalamat tayo sa Department of Tourism. Galing sa DOT, yes. Yan. So, pumunta na tayo sa ating huling mai-interview ngayong umaga. At ito'y may kaugnayan pa rin sa energy, green energy. Nung isang linggo, may pinuntahan ako yung launching ng green coal technology. Wow. Oo. So, ito ay isang technology ng INEX at tayo may palad ngayong umaga makakapanayam natin yung kanilang Philippine representative, walang iba kung hindi si Miss Sonia Floresca. Magandang umaga po, Miss Sonia Floresca. Good morning, Miss Magandang umaga, Thelma. Yes, kasama po natin si Tes Ramirez din ng Radyo ng Bayan. Magandang umaga po. Good morning. Yeah, magandang umaga. Yes, ma'am. Maybe you can tell us briefly what is green coal and the technology that you're referring to. Okay. The technology is NX Technology. It's a Belgian company, no? And the green coal is galing siya sa mga wood chips. It is made approximately 60% biomass. Okay. Coming from household waste, mga wood chips, agricultural waste, papers, and sugarcane rice husks, mga ganun, no? So they are very low in CO2 emission, and they are environmentally friendly and renewable. Okay. So, how did it become green? Because yung bang ingredients or elements, yung composition is green? Is that what you're saying? Hindi siya green, but siya, parang organic siya. Galing siya sa mga plants, galing siya sa mga environmentally friendly na products. No? And how is it Household different? waste. Yeah, how is it different from the coal that they use now? Okay, ang fossil coal natin, the natural coal, is health hazard siya, no? Di ba? Marami siyang health hazard. Ito, dahil galing siya sa biomass, hindi siya health hazard. Okay. So, bagong technology talaga to no, na ini-introduce po ninyo. Sino po yung target po ninyo? Yung target market, ma'am? Ang target market natin are coal-fired power plants at saka mga cement factories.
Sa palagay niyo po, malaki yung maitutulong kung yan po ay... Okay. Malaki ang maitulong natin ito sa Philippines kasi ngayon yung problema natin dito, di ba, garbage, ano? So ngayon, ang process ng NX is pinaprocess namin yung garbage and then develop that one as coal products. It's an alternative, coal pellets that can be used as an alternative to fossil coal. So, pag ang garbage natin, which is composed of household garbage, plastics, mga ganon, no? Pag na-segregate na yan, kasi may MRF tayo, sinisegregate na yan kung anong pwedeng pagkitaan. The residuals na tinatapon natin sa dump site at saka landfills, that's the one na pinaprocess natin at gagawing NX coal pellets. At ito, pwedeng gamitin ng alternative fuel ng coal-fired power plants at saka mga cement plants. At paano po tayo makakamura dyan sa paggamit ng green coal? Okay. Paano tayo makapagmura? Ito siya ay siyempre yung garbage natin, walang bayad yun, di ba? It's free. So all the materials na mga raw materials natin galing sa garbage natin, so it's much cheaper kasi right now, there's a huge demand of coal sa Philippines galing Indonesia. Dito na natin gagawin sa Philippines yung ating coal pellets, so I think makasave tayo ng shipping, right? Ako, very interesting itong sinasabi ni Miss Sonia Floresca, pero we are running out of time na. So, saan po ba pwede sila makipag-ugnayan sa inyo, Miss Floresca, doon po sa mga interesado dito sa green coal technology? Okay, they can call us sa telephone number namin. It's 0916-777-9597 or 0917-507-5202 or email us at nxfields@gmail.com. Ayan, okay. Tawag po kayo kay Miss Sonia Floresca. Maraming salamat, ma'am. Maraming salamat din po. Thank you. TNT. Explosivo. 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 Bago mag-alas 9 ng umaga at oras na po para sa aming pansamantalang pamaalam sa inyo ang edisyong ito ng TNT. Ngayon po ang araw ng Friday, January 27, 2012. At wag nating kalimutan para po sa inyong mga katanungan, maaari po kayong tumawag 751-3330. Yan po ang ating DTI Direct. At wag nyo rin kalimutan sa January 29 up to February 4, yan po ang Ilocos Sur Trade and Agri Fair na magaganap sa Ilocos sa Plaza Encarnacion sa Vigan. So magkita-kita po tayo dyan. Alright, thank you for listening mga kaibigan.